Good morning everyone, this is Fel, and today's vlog, I will show you on how to make an inexpensive poultry. Let's go! Share and subscribe na! The first thing that we need to do in making a small and inexpensive poultry is to find a place that is accessible and must have a congruency, ratio sa ilalagay nyong mga hayop like manok or itik. Sa akin, this is an accessible place talaga. Actually, ang po ito, tambakan ng basura namin. And hindi maganda yung pagtambak ng basura dito. So, I made a plan na lalagyan ko na lang ito ng itik at manok. So, tingnan natin. So guys, the second thing that we need to do is the preparation. Diyan na papasok yung paglinis at pag-build ng kanilang bahay ng hayop para hindi sila mabasa ng ulan, at saka diyan na papasok yung paggawa o pagbili ng kanilang pagkain in advance. Hello. Ayan, binubungkal ko po yung lupa tsaka yung mga basura kasi matagal na at matigas na po ito. Kaya ito yung aking nililinis para maging okay yung surroundings. Tsaka hindi ma-poison yung mga alaga ko na itik at manok sa mga maruming bagay na nandito. Ito po yung inay ko, guys. Nagtutulungan kami para sa pag-unlad namin. Tulungan kami para matapos ito ng as soon as possible. Kasi matagal ko na itong naplano Kaya ito, implementation namin. In-implement na po namin. Kaya nagtutulungan na rin. Mag-smile. One hour later. What? Hello. Ayan. Malapit na matapos. And bibilhan namin yan ng itik at manok mamaya. Last
thing that we need to do to complete our goal na sa paggawa ng backyard poultry. Ito ay unexpensive, hindi magastos to. So ang last po natin gagawin is bumili na ng itik or manok, and then palaguin natin, papakainin ng laying mass at saka papaitlogin, and then viola. One eternity later. Ay, takwa! Ay, guys! Ito na yung aming ginawa kanina. Natapos na. Nakabili naman kami ng itik tsaka manok. So guys, natapos na rin. Thank you Lord. Tapos na rin. Guys, sa ating topic na ating ginawa at sa aking project na successfully implemented ko na. So, ang unang-una natin gawin before tayo maggawa ng backyard poultry, siguraduhin natin na may lokal tayo, may lupa na silbing bahay, pagtatayuan ng bahay ng mga manok o itik. Kalawa po, dapat may ready na pagkain or feeds na kahit anong pagkain. Mas mahalaga or okay yung feeds. Tsaka and last, dapat bigyan halaga yung mga itlog na iniluwal ng itik or manok. Kasi pwedeng mabenta yun. Tsaka makakatulong yun sa atin. That's why ginawa ko to. Because hirap ngayon. Especially in this time of pandemic. Mahirap talaga. Kaya negosyo muna.
So guys, thank you so much for watching. I hope na hindi nyo malilimutan mag-like, share, and subscribe to my channel. Oh my